Nakita mo na, Bon? Breath that I take.
mo sa isang pagkakataon na pinagalaw ko sa aking Panginoon, pagsambahin at purihin ko, Panginoon. Yes, Lord God, Jesus. Mamuna ka sa aming gawain, Panginoon. Ang aming Friday Night Fellowship, Panginoon, basbasan mo, God. Ganun din ang aming tagapagsalita ngayon gabi, Panginoon. Sister Rubia at Cristobal, Panginoon. Basbasan mo siya, Panginoon. Ganun din ang aming mga kapatid ng Lord na nanonood online, Panginoon. Ako din mga kailang mga dalangin, mga pangangailangan, Panginoon. Yes, at kanilang unawan, no, Panginoon, ang iyong mga salita sa gabi ko. Salamat o Diyos. Sa iyo lamang lahat ng kapurihan at pagsamba sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Tayo po ay mukuna mga kapatid at muli kami po ay natutuwa at nagagalak na tayo po ay makasama ulit ngayong gabi. At meron tayong special guest. Ayan, guests. Kasi marami sila eh, dalawa sila eh. So, they came from the province of Pangasinan pa. Fresh from Pangasinan, medyo, ayan, amoy Pangasinan. Siya po ang tatay ko, mga kapatid. At kami po ay nagagalak na magkakasama kami habang tayo po lahat ay mag-aaral sa salita ng ating Panginoon. At kumusta po kayong lahat sa inyong mga tahanan, mga kapatid? Pagbati po mula sa amin hanggang sa inyong mga tahanan sa pangalan ng ating buhay na Diyos, si Jesus. Sa gabi nito mga kapatid, nais ko po kayong dalhin sa topic, sino si Kristo sa buhay mo? Para sa akin, si Kristo ang lahat. Praise God. At ang ating key verse mga kapatid ay matatagpuan natin sa John chapter 6 verse 37b, yung sa part, sa latter part niya or sa dulong part niya. At ang sabi dito, Sister Hannah, John chapter 6 New verse. Okay, Jane. Okay natin, Sister Hannah. Verse 37b. Basa, kapatid na Hannah. Basahin mo, kapatid na Hannah. 6:37. Kristo, ano nangyari sa kanyang buhay, nagkaroon ng peace ang kanyang buhay.
At yung dating na senggo at trader, mga kapatid ng mga alipin, naging tagapagsulat siya ng mga himnaryo or ng mga hymns, ng mga worship songs, mga kapatid. At meron po siyang naisulat na mahigit sa 240 na hymns. At mga kapatid, isa sa mga pinaka-popular na sinulat po niya ay ang Amazing Grace. Diba? Sino po nakakalam ng kanta Amazing Grace, mga kapatid? Sino po? Taas ang kamay. Ang sabi po doon, isa sa mga stanza ng hymn, mga kapatid, ang sabi doon, Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. I was blind, but now I see. Alam niyo, mga kapatid, ang mga composer po, mga kapatid, ay sila nakakapagsulat ng mga hit, ng mga songs or ng mga hits because they are inspired, no? Malamang yung mga inspiration nila ay nakuha nila sa mga nakalipas na karanasan. Kaya pag binasa nito dito, pag binasa natin yung hymn na sinulat niya, mga kapatid, ang sabi niya, sobrang na-amaze siya doon sa grasya na pinagkaloob ng ating Panginoon sa kanya. Ang sabi niya, mga kapatid, yung Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Yung sirang buhay niya, mga kapatid, yung walang direksyon na buhay niya, mga kapatid, it was being saved by Jesus Christ. Na minsan, mga kapatid, ni-recognize niya na he was lost. But when he found Christ in his life, he accepted Christ in his life, he was able to see, no, yung kabutihan ng Diyos at yung direction ng Panginoon sa kanyang buhay. Kaya po, yun po, doon po nagsimula yung pagsulat niya ng awit na nasasabi, Amazing Grace, mga kapatid. Kung tayo kaya, no, anong title ng sulat na may, ng awit na may susulat natin kung i-base natin siya sa personal natin encounter sa ating Panginoon, mga kapatid. Praise God. We have something in mind. Okay, praise God. Hallelujah. Minsan, mga kapatid, tinanong din ni Pablo sa kanyang sarili kung sino ang makapagliligtas sa kanya sa kanyang kalagayan na katakdang mapahamak. No? Yun po ay mababasa natin sa Romans chapter 7, verse 24, na kung saan sinabi niya, O wretch man, wretch yung sirang buhay ng tao that I am, sira ako yung buhay ko. Who shall deliver me from the body of this death? Kasi ang tao, mga kapatid, tayo po ay nakatakda, no? Sa death, no? Ngunit, masabi din sa Tagalog, mga kapatid, abang tao ako or kaawa-awang tao ako, sino ang magliligtas sa akin sa katawan nitong kamatayan? Praise God! At ito po ay mababasa natin, sinagot niya ang sarili niyang tanong sa verse 25. At in-acknowledge niya, ang sabi niya dito, wala nang iba pa kundi ang Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo na ating Panginoon. Salamat sa Kanya. Amen. So alam ni Pablo, mga kapatid, ang kanyang kalituminan. Pero alam din niya na merong makapagliligtas sa Kanya sa tiyak na kamatayan at tutulog. Sa buhay natin, mga kapatid, pag may mga pagsubok tayo, kapag alam mo na meron kang Diyos na sinasandigan, mga kapatid, inaasahan, pinagkakatiwalaan, yung worries mo, mga kapatid, ay nawawala. No? Nagkakaroon ka ng kapanatagan. Kaya nga minsan, mga kapatid, kapag may lumalapit sa ating mga tao na bakit kaya nilalapit ng tao para hingan ng advice? Because para sa kanila, wala tayong pagsubok. Hindi nila alam, mga kapatid, na kung meron man tayong mga problema, meron man tayong mga pagsubok sa buhay natin, we have someone who listens. No? We have someone whom we can trust. We have someone na the solution ng ating mga problema, which is si Jesus Christ. Because Jesus Christ, si Jesus, ang lahat sa atin, mga kapatid. Napakas natin sa ating mga oh, Jesus. Tulad ni Pablo, mayroon din tayong mga paglalaban sa ating mga sarili. No? Iyong lamang nating masamang hindi dapat gawin ang siya nating nagagawa. Diba? Alam nating
tao, yan binigyan kasi tayo ng Panginoon ng free choice, o free will, mga kapatid na tinatawag mo. Hinakayaan tayo binigyan tayo ng kalayaan ng Panginoon na magdesisyon, na gumawa ng mga bagay-bagay, pero sana nawa, mga kapatid. Before tayo gumawa ng isang bagay, ng isang desisyon, always nating top priority na ipipris ang Panginoon sa bawat desisyon natin. Diba? Praise God. There is walang buhay na mas kaaya-aya or mas maganda pa kundi yung buhay na ipinipris ang Panginoon. Praise God. Minsan, mga kapatid, yung alam natin mabuting dapat gawin ang siyang hindi natin nagagawa. Kasi yung flesh, at saka yung ating spirit, magkaaway yung mga yan, mga kapatid. Kaya sabi ng Biblia, the spirit is willing, but the flesh is weak. Yan ang totoong kalaban natin, mga kapatid, ang ating mga flesh. Kaya't, mga kapatid, kailangan natin ng tagapagligtas. Sapagkat walang sino man sa atin ang nakaabot sa kalwalhatian ng Diyos. Pag walang tagapagligtas sa buhay, mga kapatid, I assure you, walang patutuman, walang kwentang buhay. Pero if you have Jesus Christ na tagapagligtas sa buhay mo, no? Ang paglilingkod, ang pag-serve mo sa kanya, mga kapatid, ay worth it, mga kapatid. May katuturan, mga kapatid, yung paglilingkod mo or yung buhay mo kapag ginagamit mo ito sa paglilingkod sa ating Panginoon. Nagpapasalamat ako, mga kapatid, sapagkat meron akong tatay na siyang dinaan niya kami sa ano matagal pa? Ano kasi tatay ko, mga kapatid, testimony ko lang, mga kapatid, yung tatay ko, dinaan niya kami sa palo. Ayan. Dinaan niya kami sa palo para lang lumakita niya ng maayos at naglilingkod sa Panginoon. Diba? And nagpapasalamat kami sa buhay niya because kung wala yung pamimunit ng tatay namin, mga kapatid, kung wala yung pamamalo niya, hindi kami lalaking maayos at naglilingkod sa ating Panginoon. Salamat pa. I love you. And that's all for tonight, mga kapatid. Gusto kong iwan sa iyo ang katanungan ito, sino si Kristo sa buhay mo? Palakpakan natin ang ating Panginoon. And do we have any prayer requests, mga kapatid? And we want to greet everyone who's watching tonight. Maraming salamat po sa inyong suporta, mga kapatid. Kay Nanay Ami, we miss you. May gawain tayo bukas. Alauna, dapat nandito na po kayo sa church. Pero kung hindi po kakayanin at may internet naman kayo sa inyong mga bahay, mga kapatid, pwede na sabihan niyo po kami para ma-send na rin yung link po sa inyo, Nanay Ami. Pakisunin na lang po, Sister Geneva. Maraming salamat po. Thank you for watching. Good evening, everyone. God bless to all from Sister Ami. Good evening, everyone. Si Sister Jovelyn Palayad. Praise the Lord. Sister Divine Grace Paulino. Sister Jonah Gabriel, God bless you. Good evening, everyone, and God bless us all. Yes, God bless us all. God will definitely bless us all. Amen. Praise kasi God. Hindi tayo nagdamot ng oras para sa atin. Thank you, Lord. Thank you. And before tayo mag-end up, mga kapatid, I want to invite everyone. Meron po tayong LF conference tomorrow. Online virtual LM conference para sa mga nanay po yan, mga kapatid. Alauna pong start natin. And pwede po kayong sabihan niyo po ako para may send namin yung link sa inyo para po makipagtibahagi tayo, mga kapatid. Kasi unang nabibenefit kapag lumalago tayo, mga kapatid, ang ating mga sarili at ang ating pamilya, tandaan niyo yan, mga kapatid. So, everyone is welcome. You are all invited tomorrow, mga Saturday. So, let us all pray. Yung po tayo, mga kapatid. Takilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat andyan ka para sa amin. You are our great provider, our healer, the one who directs our lives, Panginoon, the one who guides us through, Panginoon. Ikaw po ang aming Diyos na matibay ng muog, our very present help in times of trouble, in times of need. Maraming salamat po, Panginoon, kahit kailan hindi mo kami pinabayaan sa lahat ng pagkakataon, God,
patuloy mo kami kinakalinga. Our confidence is really comes from you, Panginoon. Nanggagaling po sa inyo, Panginoon. Kami po ay nagpapasalamat sa mga taong ginamit mo upang kami po ay lumago spiritually sa aming mga magulang, sa aming mga pastor, dakilang Diyos. Maraming salamat sa kanilang mga buhay, O God. I pray na gawin mo ang kanilang mga buhay, Panginoon, na mas mahaba pa at buhay na punong-puno ng lahat ng pagpapala sa lahat ng aspeto ng kanilang mga buhay. And Lord God, we also pray that the words that we have heard tonight, Panginoon, ay hindi lang po manatili sa amin na alam narinig lang namin bagkos, Panginoon, may i-apply din po namin sa aming buhay habang kami po ay naghihintay sa iyong muling pagbabalik. God, sa oras na ito, aming pong nilalapit ang bawat pamilya ng Kiyanta Church mula sa Araza Pancho Family, Kayago, San Isigon, and Sapi Family, Cristobal, Simangan, Aban, and Oliver Family, Dalanon, Fentes, Data Verses Family, Ferien, Laya, Jordan, Martinito, Narvasa, Montesilio, and the Assis Family, Mostoles, Nosora, Pakot, Bruza, Omongos, Agas, and Magsik Family, O God. Maging ang Opinyano, Pilihera, Tihana Family, ang Umipid, Chongko, Waldera, Pada, and Bundok Family, Panginoon, at ang Willardres Family. Panginoon, nalalaman mo po ang pangailangan ng bawat isa. You know our weaknesses. Alam mo ang aming mga kahinaan, O God. And we believe, O God, na hindi mo tinitingnan kung kailan kami nadadapa o kung kailan kami nahina. Kung tinitingnan mo, Panginoon, kung paano kami nagiging blessing sa ibang tao. Tinitingnan mo yung mga bagay na pwede mo pang gawin sa aming mga buhay upang sa ganun, O God, marami pa po ang maligtas sa mundo ito. Dakilang Diyos, pagpalain mong bawat isa sa amin. Maraming salamat sa mga pagpapalang lagi mong ipinagkakaloob sa bawat isa. I pray, O God, and I decree na kung sino man, Panginoon, ay nalulugmok sa utang sa gabi ito, Lord God, iahon mo, Panginoon. Kung sino man ang nakakaranas ng anumang karamdaman, emotional, physical, diseases, Panginoon, I pray that your healing be upon them. Kung sino man ang nangangailangan, Panginoon, ng mga provisions, material, financial, O God, as long as ito po ay in line sa kalooban mo sa kanilang mga buhay, Panginoon, kung sila mapahama, I pray na ipagkaloob mo ito, Panginoon. Lord God, maraming salamat, and words are not enough to describe your goodness towards each and every one of us. Thank you for blessing our family much more and more every day, Panginoon. Mula sa aming mga angkan, sa aming mga ninuno, Panginoon, ramdam namin ang kabutihan mo sa bawat isa. Lord God, patuloy ka naman pala sa loob ng Iglesia ng Kiyanta Church. Ang mga pangangailangan ng Iglesia ito ay patuloy mong i-provide, Panginoon. And Lord God, hayaan mo na ang bawat isa, manonood man, Panginoon, ang mga kasapi sa Iglesia ito, ay maging kasangkapan at maging channel ng blessing mo para sa pangangailangan ng Iglesia ito. Lord, wala pong mahirap sa iyo. Everything is possible sa iyong harapan, Panginoon. Binibigay ko namin ang lahat ng kapulihan sa iyo. And we pray, O God, na ano man ang pandemya nararanasan sa panahon ngayon, Panginoon, ay hindi po maging balakid para sa pagpapalawak ng iyong kaharian sa mundo ito, Panginoon. All the glory and honor belongs to you. In Jesus' name we pray. Amen. Praise God. That's all from the next week. And everybody say, God bless everyone. God bless everyone. See you on Sunday, mga kapatid. See you on Sunday. God bless. See you bukas, mga nanay. Praise the Lord. Hallelujah. Bye, God.